Hey guys, good morning. Welcome back to my channel. So, andito tayo ngayon sa Sampaloc, Tanay. Kakalagpas lang natin ang checkpoint banda doon. So, ayun, sad news. Nilipad yung drone natin and ngayon, subukan nating balikan. Pagtanong-tanong ulit natin, baka may makakita and hopefully may magandang news. Tara, bilisan natin habang maaga pa. Baka ulanin tayo eh. Ayun guys, kakasabi ko lang, biglang buhos. And guys, winotherproof ko muna yung bag ko. Nabili ko sa Shopee. And pahinga muna tayo. May araw naman eh. So hopefully, daan lang yung ulan. Ayan na, umaaraw na. Tara, tuloy na natin. Let's go. So dahan-dahan lang tayo dahil basa, madulas yung kalsada. And nadudulas talaga ako sa gulong ng click, yung stock. Hindi ko alam kung ako lang to or dahil newbie lang ako. Pero feeling ko talaga madulas. Nako, si Optimus. Ito yung mga ayoko eh. Overtake po. Basa pa rin. Takbong handsome lang. Dito na tayo sa Barangay JP Laurel. Malapit na tayo ulit dun sa KM90. Ito guys, sa KM89 na tayo. Malapit na tayo dun sa nakapin na last location ng drone natin. May kidaan po. May kidaan lang. And, nagpaalam tayo dun kay ate. Tapos tuloy tayo dito. Pataas yung daan. Medyo umuulan na. Private property. Lumalakas yung ulan na. Check muna natin. Konti pa. No trespassing and nasa kaliwa yung pin. Tingnan natin kung may taong pwedeng mapagpaalaman. Hey guys, so nandito na tayo sa last location ng tour natin and ayun na naman yung pangulan ng fog. Yes. Private property to
guys, so wait lang muna tayo na may tao and makapagpaalam tayo para maghanap. Bali, ito yung terrain na kailangan nating daanan. So parang ang hirap hanapin guys. Sadly, naulan-ulanan na siya. So kung mariretrieve man natin siya, most likely sira din siya guys. So ang best bet natin ay makukuha and hopefully na-secure nila bago naulanan. Walang sumasagot na tao dun sa kubo. And lumalakas na yung ulan, so baba muna tayo. Magkape muna tayo dun kila ate. And tanong-tanong natin, baka may info sila. Gawin natin ng paper. Ang gawin natin, lagyan natin ng kuwan. Kahoy. Hindi, sobrang bait ni nanay doon sa kubo. Nakikape tayo. And ayan, may mga information din tayong nakuha. Narinig daw pala nila yung drone natin. So ayun nga guys, if ever man ma-retrieve natin yung drone, dahil na ulan-ulanan na siya, most probably, most likely, sira na din yun. Tara, hanapin natin. Let's go! Hiningal ako doon. Medyo mataas siya guys. And andito na naman yung fog na may ulan. Tara, hanapin na natin. Ayun guys, medyo mahirap maghanap kasi yun, ganyan yung pinaghanapan natin. Medyo bangin. So, tingin-tingin tayo dito. Tara. Ayun si kuya, tinutulungan tayo maghanap. Yan, ganito yung pinaghahanapan natin. So, andito naman na tayo. Sulitin na natin. Tsagain na natin hanapin. So, ayun guys, hanap pa tayo dito sa putikan, sa damuhan. Mga puno-puno. Tignan na natin habang nandito na rin naman tayo. Ayun na naman guys, yung hangin na may fog. Grabing adventure to. So guys, so yun, ganito talaga yung hangin, kaya tinangay talaga siya. Andito na tayo sa exact pin, kaya lang hindi pa rin natin siya nakikita. Siguro baka may nakadampot na talaga. Ayun guys, bad news, nakaikot na tayo and still hindi natin siya mahanap. So hindi ko na alam kung ano nangyari doon. So ayun guys, wala na naman yung panahon. Ayan, balik na tayo sa kubo ni nanay. Mission failed. So tabas daw ng damo, baka makita dyan. So ewan natin, hindi na rin natin siya mapapakinabangan. So ayun, mag-iwan na lang tayo ng contact number kay nanay in case lang naman makita, di ba? Try natin ulit kuhain. Grabe ang ulan dito sa Baguio. Lakas. Walking in the rain dito sa Baguio. Maulan. Yung daming pine trees. Very challenging yung paghahanap guys kasi puro ganyan bangin and putik yung pinaghanapan natin. So I guess that's really it for the Mavic Mini. Bili na lang ulit tayo ng bago, hanap tayo online and para may drone pa rin tayo sa mga susunod nating vlogs. So ayun lang muna siguro sa ngayon guys. Uwi na tayo and maghanap na lang tayo ng bagong drone. Bili na lang tayo. Salamat sa pagsama sa akin sa adventure na to. Sa susunod ulit. Bye bye.